Word of God pinaagi sa alagad sa Ginoo nga si Pastor Jonas. Okay. Let's open our Bible in Philippians chapter 1 verse 6. So I'm gonna read a King James version. Unya Bisaya ug Tagalog ang atong preaching karon because naman tay mga kaigsuunan nga nagkagubot man tong chapter 11 sa Genesis God. Giusob daghang pinulungan. So, ato na ang tanan man makaintindi ng Tagalog. Philippians chapter 1 verse 6. Let's all stand. Philippians chapter 1 verse 6. Ningon diha, being confident of this very thing, that he which hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. Kung usbon sa pagbasa, being confident of this very thing, that he who hath begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. Let's pray. Father in heaven, thank you kayo, O Lord, for this day, O God, and we pray, O Lord, nga hatagan minimo sa heavenly wisdom nga among gikinahanglan. Thank you for those testimonies that really inspires us, Lord, nga sa tanan namong buhaton, amo kayong tinguha kanunay nga makabot namo ang mga pangandoy nga mong gihatag kanamo. So Lord, ikaw ang nag-start, so matapos gyud ni o Ginoo. Unsa may gisugdan nimo sa mga kinabuhi, then imo gyud ni nga tapuson amahan. I pray, O Lord, nga ang mga pulong among madawat karon maghatag gyud kini o guide to every one of us, Father God, sa among pagpadayon sa pagkinabuhi. And thank you, Lord, for the answered prayers. Daghan kayo kagibuhat, Ginoo. So Lord, maminaw kami kanimo, pasabta jud mi og ayo, O Lord. Ayaw itugot ng buhat sa kaaway, makaagaw sa mensaheng mong giandam diri kanamo. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Kanang naa sa imong tapad, sabihin mo, magtagalog ka ngayon, sabihin mo, huwag mo akong istorbohin. Sigahig mata ba? Gasiga na lang mata? Sigay sa mata? Ingnang, huwag mo akong disturbuhin. Ulit! Ulit! Sometimes, pag time na makinig sa salita ng Diyos, daming distraction. Kaya sabi ng Lactom, daming umaagaw ng attention ng anak ko. Paano na nourishment niya? So, ingon ana mga igsoon, daghan kayong moagaw. Actually, daghan tag-testimony na si Nanay, si Altoras, Nay, continue jud ming nag-ampo sa imo, Nanay Tisi. Bag-o lang nato nga gihatod sa lubnganan si Kuya Hermes. And padayon ko nag-ampo kay ang iyang mga anak, manglarga na pod, makabuwag-buwag na pod sila, mingaw. But actually, daghan tag-testimony karon, pero kay, napay susunod, Sunday man, nya naaram ta dire. And napo dire ang maguwang ni Otol. Pastor gyapon eh. So anis Manila gyapon nag-work. So mamauli ra man gyud mo dire. Bisag sige mo panglayas, bahala mo sa inyong kinabuhi. So ang uluhan sa atong pagtuon karon mga igsoon, ang gisugdan sa Dios iyahang tapuson. Actually sa nilabay nga mga kabulan na hisgutan na nato ni, pero karon lahi po nagyatag ni Lord. So, ang sinimulan ng Panginoon ay tatapusin niya sa imo og sa akong kinabuhi. Walay gisugdan si Lord sa atong kinabuhi nga dili siya humnon. Dili niya humnon. So, He who began good works in you, iya yang tapuson gina siya. So, para nga mas masabtan nato ni ako ning iagi sa tanan nga nahitabo karon. Actually pressure jud kayo ko nga gikapoy kayo ko dayon. Pagod ba? Grabe ang pagod. Yung maghiga ka kay gusto mo magpahinga,
Pero daghan kay kag-iisip ba kanang gina-consider na mga butang. Ang mga schedule na wala si Kuya Hermes. So every night ako mag-preach doon sa Lamay. Tapos may conflict pa kasi gusto nung iba magpangadji. Sabi nga, kuwaag katungod anang one way. Nganong kuhaan magkatungod? Nga na, may conflict pa. Tapos napipray ako, Lord, tulong Lord, tabang yun. Tapos may mga schedule. Kaya nung matapos yung 5 days na preaching doon sa Lamay, bawat gabi, pagka kinabukasan, libing na. Wala. Gigutom tong nangobkob. Sigong pangita sa lubnganan, asa yun eh. Pagkatapos ng libing, dumiritso kami sa Boltropex kay may kasal. Tapos sa sunod na araw, may dedication. Kami ni Joy, na si Joy dito, kay Ninang man yan si Joy. 2 bata yung ididikar. Tapos pag uwi naman ito, prepare na naman kasi pag 27, muad to me og kandihay, kay gi-invite ko og Thanksgiving anniversary sa AJ, Assemblies of God. So, prepare Jod, and sige ko ka, grabe Jod kayo. And wa Jod ko nakatulog. Ga-prepare ko, alas 4 may mugikan, ga-prepare ko, di ako makatulog, hala, prepare. Tapos yung ginawa kong outline, nung nandun na ako sa pulpit, nawala. Asa na yun? Ang akong outline, gina-forward na ako sa akong wife sa iyaha nga messenger, kay in case mawala tong akong gipang suwat, naa sa yung messenger. Nung nandun na ako sa pulpit, di na ma-open yung messenger. Sabi ko, Lord, anong gagawin ko? Manguros na lang kakuan eh. Buti na lang mga kapatid, yung nasa outline na memorize na ako, pati yung sequence, tsaka yung illustration, nag-example. Because sa wala pa na ko ito ginahimo nga outline, sige na ko na itong nagpamalandong. And praise God na uli, may gabi na jud kaayo mo nang wala mi ka prepare, wala mi ka pangumpra, wala, ditso na. And pahulay. And samtang naghigda ko kapoy kay ko, ningon ko sa Ginoo, Lord, ugma na lang ko sa buntag, tagahaig message kay matulog na jud ko. Then actually, sa kabisi-bisi ba naman, sa lahat ng schedule na binigay ng Panginoon, ang lahat natapos dahil may grace ang Panginoon. Amen! Humanon sa ni Lord kay it's not our job, it's not our work. Gawain ng Lord. Trabaho na sa Ginoo. Kaya di ko magtalaw-talaw for so many times in Lourdes. Nagpipreach ako sa may Lamay, tapos may lasing na biglang maghimog kadaot, magsamok-samok. Ba't sanay na ako dyan? Yung aagawin nila ang microphone ko, sanay na ako dyan. Bahala sila sa buhay nila. Gawain ng Panginoon, magpapatuloy tayo. This morning, nagtestimony si Doc. Grabe dyan nga, nagtulo akong luwa. Grabe. Karelate yun kayo. Daghan yun kayo struggle diha sa Ginoo. Pero ug unsay iyang gisugdan, kung ano yung sinumulan ng Lord, tatapusin talaga niya. Amen? So, in book of Philippians, isa to sa mga sulat ni Paul. Nung nasa Roman house imprisonment si Paul. Nangyari ito nung 3rd missionary journey niya. For 3 years, nasa prisuhan siya. Sinulatan niya ngayon ang Pilipos, ang Philippi, ang Colossae, ang Colossas, ang Colossians, at ang Ephesians. Itong tatlong kaninga mga churches, halos same lang ang mga problema nila. May mga false teaching, may mga divisions, at yung church na kompromiso. Ito naman si Paul nasa priso, nung narinig niya ang balita na nakaproblema itong mga churches na to, sinulatan niya. And actually, ang keyword ng Philippians is rejoice. Joy, the joy. The joy. Daghan natag joy dire. Rejoice. Sige, as I say it again, rejoice and rejoice and rejoice.
Itong taong nagsasabi, nag-encourage sa Philippi na mag-rejoice sila, ay nasa preso. Tadtad ang katawan sa mga bunal. Sakit, kanang grabe siyang torture. Grabe kasakit. Ito pa, may sikreto na hindi nasabi sa Bible kung ano talaga ang karamdaman ni Paul. But ang sabi niya kay Lord, ang tinik ng flesh na to, ay hinihingi niya sa Lord 3 times na, Lord, alisin mo to, palayain mo ako, tanggalin mo ito, Lord. Pero ang sagot ng Panginoon, my grace is sufficient. Enough na. Umaapaw pa nga. Yan yung sagot ng Panginoon. Si Dr. Luke, isa po siyang physician. Tinalikuran niya ang pagiging physician niya, sinamahan niya ngayon si Paul. Kasi si Paul, intense yung calling niya, yung gawain ni Paul. Grabe yun, kanang consistent yun siya. Kayo yun, intense yun kayo. Nga, isangyaw niya to preach the gospel to the Gentiles. Tapos may problema si Paul sa katawan. Lagi pang kanang sige pa siyang mabunalan, mapriso, pasmo. Tanan giagian ni Paul. Sabi niya, gianod kami. Saan gianod sa Tagalog, Pastor? Yung inanod pala. Inanod kami. Daming nangyari sa buhay niya, kaya sinamahan na lang siya ng isang doktor. At ito namang doktor na to ang nagsuwat ng Gospel of Luke at saka Book of Acts. Kaya alam na alam niya, doktor siya na historian din. Kaya pwede kang mag-teacher at mag-pastor din. So doktor siya, historian din siya. So ang sabi dyan, rejoice. So kailangan kayo sila magkaroon ng S. Ano yung mga SS na yan? Secure mind. Kaya pag binasa mo ang first chapter, sinasabi ni Paul, nasa kay Christ na kayo. To live is Christ and to die is gain. Secure mind. Tapos sinabi ni Paul sa Philippians, single mind. Dapat nagkakaisa kayo. Kung ano yung plano, nagkakaisa kayo. Bahala yan sila dyan. Alam na nila yan. Di, sabi ni Paul, single mind. Secure na tayo sa salvation, dapat may single mind din tayo. Yan yung katuruan sa Philippians. Then ang sabi ni Paul sa kanyang introduction, I'm sure of this. Alam na alam ko at siguradong sigurado ako na kapag may sinimulan si Lord, gagawin niya. And actually, nung tinanong na si Lord Jesus ni Pilate, ano ba talaga? Ikaw ba talaga? Di na umimik. Tahimik na siya. Nung humarap na siya kay Herodes, di rin siya umimik. Tahimik lang din siya. Dahil lahat ng sasabihin ni Lord, gagawin niya. Yung centurion na lumapit kay Lord, Lord, tulungan mo yung servant ko. Lord, mamamatay na siya. And sabi ng Lord, punta ako sa bahay mo, pagalingin ko siya. And sabi ng Lord, wag na. Sabi ng centurion, wag na. Sabihin mo lang. Kasi pagka may sinabi si Lord, gagawin niya. Sabi niya kay Pharaoh, Pharaoh, let my people go. Ayaw ni Pharaoh. Kaya nagka-10 plagues, namatay lahat ng mga kalalakian na panganay. Kaya pag may inutos si Lord sa iyo, gawin mo. Huwag mong antayin ang 10 plagues. Kasi ang sinabi ni Lord, mangyayari. Sa Genesis, sabi niya, let there be light, and boom, there was light. Kasi lahat ng sasabihin ni Lord, lahat ng sisimulan ni Lord, tatapusin niya. O, tingnan mo yung nasa katabi mo. Pag New Year, encourage na encourage yan. Magbasa talaga ako, tatapusin ko tong Bible ngayong taon. Ayoko na nito, ayoko na. Pagdating ng January to, wala na. Nya, ang Diyos nga atong gisimba is ang Diyos na nagsabi kung anong sinimulan niya, tatapusin niya. So tayong mga nasa Diyos, tayong mga anak ng Lord, kung ano din sisimulan natin para sa Panginoon, tapusin natin. Yung iba nagkaanak na, di na ko ka-eskwela, di na ko kapag-aral. May paraan. Daming paraan. Dagang paagi. At ano naman kami, mahirap kami, wala kaming pang-tuition. May nagsabi na, buhay pa Buhay pa. May nagsabi na may paraan ng Diyos.
ang nagtayo ng building na to at bumili ng lupa, hindi ko makontak. Kakautok, Messenger, Facebook, aywan ko. Hindi ko alam kung sino. Nung pumunta lang sila dito, nag-crusade doon sa basketball, sabi niya, Pastor, the Lord spoke to my heart. Daghan siya, marami siyang dito tupa. Wala lang turil. Ano yung turil sa Tagalog? Walang ingani. And walang pastor. So binili nila ang lupa, nagtayo sila ng church, nawala. Ganon din nangyari kay Doc. May tumulong sa kanya, tapos biglang nawala. Hinanap niya ngayon kasi gusto niyang pasalamatan. And kahit walang-wala ka, may gagawin ang Lord. I-connect kanya sa mga tao na gagamitin ni Lord para i-accomplish ang plano ni Lord sa buhay mo. Yung Tagalog ko parang ka-Duterte at ka-Manny Pacquiao, sige na lang. Now, look at the word confident. Let us digest this word, confident. Mga totoo tayong magsasamba. Tama? Amen? Na nakaupo sa plastic. Alam nyo, may mga totoong upuan, pero yung nakaupo, wala ko nagsulti, anak. Mantay ka mandig. So, confident, nung pumasok ka dito, hindi ka nagpa-pray na, Lord, pagdating ko sa church, sana man lang yung upuan ko ay kaya niya akong buhatin. Hindi ka nagpa-pray, pero tingnan mo. Nakaupo ka ngayon, wala kang pangamba na baka biglang bang! Yan ang confident. It means that you are sure. Siguradong sigurado ka. Ayan yung sabi ni Paul. Kung tayo nagtitiwala sa upuan na plastic, mas lalong magtitiwala tayo kay Lord. Nung Wednesday evening, ang sabi niya, yung pananampalataya na may pangamba ay isang superstitious. Sa Bisaya pa, ang imong pagtuo nga nagduha-duha ka, ang tawag ana, tuo-tuo. Ngayon, muana na ta, Lord, nagtuo ko nimo, pero nagduha-duha ka niya, tuo-tuo yan. Superstitious yan. Ano man yan sa Tagalog? Tabang po. Yung parang mga andaming pamahiin, or parang, bahala na mo diha. Tuo-tuo, superstitious na lang, para mas dali. So ang daming Christian yung nananampalataya sa Lord, sumisigaw, tatalon-talon pagka nag-praise and worship, umiiyak pag nagpe-pray, nagbabasa ng Bible na parang kumakait ng chocolate na ngayon lang ako nakatikim ng ganito, excited na excited, takaw na takaw. Pero nagda-doubt, nagduha-duha. So ano yung definition ng superstitious? Ginagawa mo kahit walang proof, kahit hindi mo alam, kahit hindi mo talagang walang ebidensya na totoo, gagawin mo pa rin. Yan ang superstitious. Di pa ka nananampalataya ka sa Lord, tapos nagduha-duha ka, may doubt ka, di para yung pananampalataya mo ngayon, superstitious na lang. Too. Blessed na blessed ako last Wednesday. Kasi yung mga tao, binigay niya ang yung isang taon nila na pagpapala, doon nila inasa sa lingin na fruits. Tanan nga mga tuo-tuo ninyo, lahat ng superstitious, alis na. Unsa tong title last Wednesday? Superstitious delete. Di na believe, delete. Ipa-erase na tanan. Tatalon-talon pa naman para tumangkad. Binibilang pa, Pastor, 7 times now. Bless ako doon. Sabi ko, yung outline mo, iwan mo. Yung ginawa mong, di na ako magpe-pray. I-preach ko na lang yan. So, tatalon-talon 7 times. 1, 2, 3. Yun pala, ang goddess yung God. Yung pinaniwalaan ng Brazil na God sa dagat, yung waves na gaganon-ganon, parang i-overcome mo. 7 times.
Tatalon-talon. Tapos yung New Year, nagtatapon ng andamang mga coins doon sa ano. Tapos yung endless, lahat ng mga prutas na circle, kinukuha natin. Alam nyo, ang bilis natin mag-adapt. Hindi na natin alam, nagsasamba na pala tayo sa mga Diyos-Diyosan nila. Tapos yung envelope, ang dami namang envelope. Bumibili ngayon ng envelope na red na may Chinese na nakasulat. Yun pala, yung nandun is worship pala sa Diyos ng mga Chinese. Doon nilalagay yung pera. Imagine 200, example lang, brato na. Imagine 200 pesos yung envelope, nilagyan mo ng 20 pesos, binigay mo. Hindi ka na lang sana bumili ng envelope para 220 ang naibigay mo. Huwag niyong subukan. Sa Diyos magtagalog. So, our confidence is in the Lord. Nung nag-aaral ka, andun sa Lord ang confident mo. Yung may decision ka, andun sa Lord ang confident mo. Yung pag-asawa mo, nasa Lord ang confident mo. Yung pag-apply ng trabaho mo, nasa Lord ang confident mo. Kahit bumagsak ka ng 99 times sa board exams, yung 100, bagsak pa din. Ibigay na ni Lord sa imuha. Kung para sa iyo yan, ihatag na ni Lord because He who began good works in you, tatapusin ng Lord. Tayo lang naman ang tamad. Sabi, Lord, gusto ko dito, Lord. Gusto ko dito, Lord. Nag-iiyakan pag nagdarasal. Gusto ko dito, Lord. Gusto ko dito, Lord. Ang tamad naman, walang ginagawa. Nakaupo lang, naghiga-iga lang, nag-cellphone lang, nag-internet lang. Dumdum na tas kusina, o kauna. Tapos ang dami na to pangayoon sa Ginoo. So sabi ngayon ni Paul, kasi alam ni Paul, he said, I am the Pharisee of the Pharisees. Kung may mga religious dyan, mas lalo akong relihiyosong tao. Kung may mga matalino man dyan, mas may alam ako. I am the Pharisee of the Pharisees. Dalawa ang citizenship ni Paul. It means, alam na alam niya, ang patakaran sa Roma o ang balaod sa mga Hudiyo. He said, I am the Pharisee and the Pharisees of the Pharisees. Giglutos niyang ayo, gipersecute niyang ayo ang mga Christian going to Damascus, na-encounter niya sa Lord, and ang Lord nagsabi, Paul, Paul, why have you persecuted me? Sabi niya, sino ka? So, ako si Jesus. Mula nung nagbago ang buhay ni Paul, encounter niya, nagsimula siya ng ministry. Tinanggap siya bilang isang apostle. Nung nagsimula siya sa ministry, gusto niya, Hudyo, Jews ang i-preach niya ng gospel. Pero sabi ng Lord, no, tinawag kita para doon ka sa Gentiles. Lahat ng napupuntahan ni Paul, may kamatayan na nag-aantay sa kanya. Na ay prisuhan na nag-aantay sa ni Paul. Na ay kasakit, opposition and persecution. Naghuwat na ni Paul. Inanod sila. Pero ang sabi ni Paul, nung si Paul na-trap na siya, kay patyon siya, doon nabuo ang kanta, God will make a way. Binuksan yung gibuhuan ang wall, and doon dinaan si Paul. Linagay sa basket. Kaya wala nang daan, yung bintana, di na pwedeng daanan, ito, di na pwedeng daanan, wala nang mapuntahan si Paul. God will make a way. Of course, di naman kaya ni Paul na gumawa ng kanyang basket at saka magtali ng ano doon. May gagamitin sa Lord na instrumento para lang si Paul makalabas. Ing-ani po ni sa atong kinabuhi. Because He who began good work in us, tatapusin ni Lord. Humano niya ang iyang gisugdan diri sa toa. Mauning niingon siya, I am confident. Kabalo mo asa gibutang ni Lord ang iyang confident? Naan ni Lord. Kaya nga insulto. Yung mga nagsabi sa lahat ng promises na nakasulat sa Bible, ay siyang faithful. Wala siyang sinabi na promise niya na hindi niya gagawin.
Yung nasa katabi mo at ikaw nakaupo dyan at ang nagsasalita dito, hindi faithful. Kaya insulto sa tao nga mosalig ka niya. Yung magtitiwala ka sa tao na nagkakamali, insulto yan sa tao na yan. At mas lalong insulto sa Diyos na siya yung perfect, ang lahat ng promise niya, gagawin niya, pero di ka nagtitiwala sa Diyos. Ito si Paul, naglalakad, wala siyang 45. Wala siyang baril. Na para pag may kalaban, masecure niya ang sarili niya, makadepensa siya. Because ang confident niya nandun kay Lord. Hindi lang to confident sa sinasabi niya na kung ano yung sinimulan ni Lord, tatapusin ni Lord. But confident na sa araw-araw, kasama niya ang Diyos. Wala kang ang bilyon, pero may Diyos ka na may-ari ng sanlibutan. Sa'yo na ang mundo. Lahat ng bituin sa'yo na, pero wala kang Diyos, kawawa ka pa din. Kaya yung confident ni Paul, nandyan. Kaya halos mamatay-matay na si Paul. Pero hindi pa natapos yung mission niya, kaya buhay pa din siya. Sinesecure siya ng Lord. Nasa prison sila, pinapalaya ng Lord. Sino ba namang pagka may earthquake, sigurado giba lahat. Pero yung posas, katong posas, pag earthquake, mabugto po to? No! But ang confident ni Paul na sa Ginoo, nga bisan pa sa kadina, mabugto na tungod sa gahom sa Dios. Kaya asa man ang atong confident karon. Sabi ko, Lord, ani nga akong mga anak nag-eskwela, mag-maxim na ta ni erong natay kada adlaw baya, bibiyahe. Kining among duha ka anak, mga bata sila na pagka nagpunta sa mall, nakakita sila ng ganyan. Hindi, sasabihin nila, wow! Pero tanaw nila ang price. Mahal, mami, daddy. Di na sila makikpatay, politiko ano. No. Anad kay na sila. So walang gastos yan sila. Kasi pag gusto nilang maglaro, dalhin mo lang doon sa may mga mga laruan. Gaganyan-ganyan lang siya, tingnan lahat, tas napagod na, uwi na tayo. Wala'y gasto. Sabi ko, Lord, He who began, ikaw na nagsimula, tatapusin mo. Sige, bahala sa mga anak ko. Kahit na yung sugar ko umabot ng 1,000 or mag-negative, may buhay pa ba doon? Ikaw ang bahala sa anak ko. Ikaw ang bahala sa ministry. Minsan nagtatampo. Yung wife, nako. Katong mga batanon, huwag niyong subukan. Tinood bito na, pag nagpastor ka, sometimes makalimutan mo na may family ka kasi worry ka. Alala ka sa church member na wala namang pag-aalala sa kanilang future. Kaya minsan, ang sarap sabihin, kung gusto talaga nilang magpunta ng impyerno, ba't naman tayo pipigil? Hala, ni Agre. Correct, wag naman ganyan, Atinels. Pigilan natin na being confident of this very thing that He, the Lord Jesus Christ, which had begun good works. Ano daw ang sinimula ni Lord? Kaya pag hindi ka nais-nais yung mga nangyayari sa buhay natin, yung habang nagpapatuloy tayo, may mga nangyayari hindi ka nais-nais, lagi nating tatandaan, good works ang sinabi ni Lord. Kasi pagka di yan ka nais-nais, ang sabi pa rin ni Lord, all things work for good. Pagka kinait mo yung Ajinomoto, nako, malalason ka. Pagka kinain mo yung asin, nako, maano ka. Pagka kinain mo lang yung bawang, pero pag sinama-sama na yan, sarap. Subukan mong kainin lang yung isda. Tapos asin, Ajinomoto, yung kamatis, yung sibuyas, tas magic sarap. Uminom ka ng dalawang basong tubig, may tinula ka na. Tinula na. Pagsasama-samahin talaga yon. All things work together for good. Yung kinanta, my heart is so proud
My mind is so focused. Ang dami mong sinimulan, wala ka naman lang tinapos kahit isa. Kaya kayong mga lalaki, maghahanap kayo ng babae doon sa magulang nila. Kasi sila yung magsasabi, you are blessed sa anak ko. Dong, wag na lang dong, di yan nagpa-flash ng CR dong. Yung mga small thing nila, ano yung small thing? Yung mga undercover. Pagkatapos maligo, iwan lang yan dong. Iwan lang dyan. Tas dong, pagka sinabi ko wag kang umalis, wala na dyan. Tas sabi ko dong, uwi ka ng maaga, kinabukasan, ang aga umuwi dong. Gusto mo pa din? Ha? Alam mo, walang makakapantay pagka si Lord ang naghanap para sa'yo. You know what? Natanawan, ninaputay, kaning di lagi ta magbasag Bible. Moingon na dayon ta, kundi man guputa mo sulti, kundi puta mangita, kundi puta mo ano. Balansiha ko nag-ayo. Gikan sa Genesis, si Rebecca, si Isaac, ang mga asawa ni sa mga patriarchal, ang Diyos mismo may naghatag. Sabi ng instruction ni Lord, wag dito, umalis ka, doon ka sa kapariho mo. Kagingog, ikaw rin bahala kasi mo kinabuhi. So, pag sinimulan niya ni Lord, tatapusin ko na ni Lord. Now, na-I-prove, ana, Genesis chapter 1, 1 to 4. Ang sabi ng Genesis chapter 1, verses 1 to 4, narita dire kay Bisaya man gini. Bisaya yung Bible ko for the sake sa mga kapatiran natin. Okay, in the beginning, God created heaven and the earth. Verse 2. And the earth was without form and void, and the darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. Sabi dyan, yung simula, wala. May sobrang laking kawalan. And hindi lang yun, yung kawalan, the darkness, it was covered by the darkness. Oh, may kawalan na, may darkness pa. Dobleng problema na. And he said that the Spirit of God moved upon the face of the waters. The Holy Spirit, ang balang Espiritu sa Diyos, andun. Naghahanap. Nag-aantay na may sasabihin, na may word, at i-perform niya ngayon. Verse 3, ang sabi ng verse 3, and God said, let there be light. Pag inaral mo ang books, lahat ng books may kautusan. Ang sabi ng Genesis, let there be. Yan yung utos. Ang sabi ng Exodus, let my people go. Ang sabi ng Numbers, dwell in. Pumasok kayo, puntahan kayo. Ano, Leviticus. Ang sabi ng Leviticus, balik Leviticus, be holy. Lahat ng books, may kautosan yan. Yan yung command. May key command yan, lahat ng books. Kaya dito sa Genesis, sabi ng Lord, let there be. Now notice that, pag si Lord nagsimula ng gawain, hindi siya nagsisimula doon sa bubong. Lagi niyang inuuna ang foundation. Because He is the God of order. Ayaw niya ng di nakakatuwang outcome. Tayo nakakaproblema. Nag-eskwela, nagkaanak, dalawa na. Yung iba, hindi na mag-eskwela, gusto mag-engineer. Dito na dito. Step by step man yan. Pagka na-miss mo yung mga process na yan, yung order na yan, magkakaproblema ka sa buhay mo. Kaya ang sabi ni Lord,
Let there be light kasi light yung foundation ng lahat. Tingnan mo, bisan din sa yuta mga igsoon, lahat ng nabubuhay, wala yan sila pagka walang light. Sabi ng Lord, let there be light. And boom, there was light. Ang sabi pa niya sa verse 4, tanawang verse 4, and God saw the light, that it was good. So pagka ikaw may gagawin, may plano yan. Tapos pag yung plano mo ay nasunod, nagawa mo, malipay ka. Matutuwa ka. Amen? Happy ka. Pero pagka may plano ka, hindi nasunod, sila pa back job pa. Nako, problema yan. Sabi ng Bible, it was good. Sinimulan ni Lord. Tapos ginawa niya ang lahat, ang last niya nagibuhat ang tao. Genesis chapter 2. Genesis chapter 2, verse 1 to 3. Genesis chapter 2, verses 1 to 3. Because the Lord said, I am the Alpha and the Omega. Ako yung nagsimula, ako ang magtapos. So sa chapter 2, chapter 1, sinimula ni Lord ang lahat, nagsimula siya sa foundation. Tapos tinapos niya. Now, try to imagine mga kapatid, subukan natin pag-isipan na, paano kung ang unang ginawa ni Lord ay tao? Wala pang earth. Wala pang oxygen. Saan niya ngayon ilalagay ang tao? Kaya pagka may disorder sa buhay natin, kagagawa natin yan. Ayaw nagpasangin lang ang Ginoo. Look at, kung ano yung sinimulan ni Lord, tinapos niya. Sabi niya dito, thus the heavens and the earth were finished and all the host of them. Yung sinimulan niya sa verse 1, tinapos niya dito. Sabi niya yung heaven and earth and all and everything na naadya, they're on. All the host of them, nahuman. Ingon ang verse 2, look at the verse. And on the seventh day, God ended His work which He had made. Kaya may mga Jewish teaching ngayon na yung religious nila, imbis na relationship, nagiging law. Eh sabi na, dapat magsamba tayo sa araw ng Sabat, sa rest day, kasi yun yung, di ka na kapag rest niyan. Nagbibihis ka ngayon, naliligo, nagluluto, nagpupunta sa church, bumiyahe ka. Di naman yan yung Sabat na in-exercise ng mga Jewish. Biruin mo, 150 meters, lalakarin ngayon yan ng mga Hudyo for one day because labag sa batas sa kanila na pagka day of Sabbath, maglalakad sila ng ganito. Kaya yung palakad-lakad, 100, ganyan lang. Tapos, ay nga. Ganyan na naman. Hanggang umabot sila doon kasi pag nahuli sila, kulong. Or ihiwalay sa dayong. Nung bago pa ako dito, ang sinabi nila para persecution, Joy, kanang persecution, sakto ba na? I-persecute na nila? Sabi ngayon, pagka sumali kayo dyan, nagpunta kayo sa pastor na yan, aalisin kayo sa dayong. Ano yung dayong sa Tagalog? Yun bang pag may namatay, may parang nagtutulungan sila, may contribution, may pundo. Sabi ko, Lord, paano na to, Lord? Pag may namatay, sasabihin ko doon sa kanila may namatay. Ang sasabihin lang din nila, ipag-pray ka namin. Lord, asa mo ko nigi. Kasi aalisin daw sa dayong. Yung presidente ng dayong. Yung lahat ng nasa dayong, naan naman dire na human. Bisag Thanksgiving, ang ilang gamlamito, dayong, gidala dire. Ngising-ngising dito. And on the seventh day, God and His work which He had made, and He rested on the seventh day from all His work which had made. Ito yung, may revelation ako dyan. Saya, ka na ba bitang peace at peace ka talaga na sayang-saya mo? Happy na happy ka. Pagka nagpahinga ka at natapos mo ang ginawa mo according to the plan. Ang sarap magpahinga.
Pero pagka nagpahinga ka, may tatrabahuin ka pa kasi alam mong hindi ka pa tapos, nagpapahinga ka nga, pero nag-iisip ka pa din, paano na to, mahal naman ng project, ang mahal naman ng hollow blocks. So, kailangan talaga tapusin. Kaya kayong mga estudyante, pag pumasok kayo sa relationship, hindi pa tapos yung unang problema, dalawa na ang problema na sa'yo. Tapusin mo muna. Amen? Look at that verse. Ang sabi doon na, tapos ni Lord ang lahat, ang nagpapahinga siya, tuwang-tuwa siya. Lahat ng ginagawa ni Lord, there was, ang doon yung word na, it was good. Second day, third day, it was good. Fourth day, it was good. Fifth day, it was good. Sixth day creation, it was good. Nung nastapos niya ang lahat, nakapagpahinga siya. Dahil nung nagsimula, lahat ng ginawa niya hanggang natapos, it was good. Pag sinimulan mo ng mali, tatapusin mo yan ng mali. Hindi kailan may nagiging tama ang mga kasunod niyan pagka yung sinimulan mo, yung foundation, mali. Tingnan mo yung bahay, kahit milyon pa yung gasto, kahit yung bubong mo gold. Pagka ang foundation, mali, tapon din yan. Kaya, look at that. Talagang may pahinga siya yung malipayon kaway. Lahat ng sinimulan mo, tama. At ang lahat ng tinapos mo ay tama. Nakakapagpahinga ka. Mali pa yung ginawa natin. Hindi kailan may magiging tama ang mga kasunod niyan. Sugdan nato sa... Kaya sabi doon, he who began good works. Ano yung good works? Nasa verse 1. Hanggang verse 3. Tatapusin niya. Saan niya tinapos? Chapter 2, 1 to 3. Sabi ng 1, thus heaven and the earth were finished and all the hosts of them. Next verse. And on the seventh day, God ended His work which He had made, and He rested on the seventh day from all His works which He had made. Hindi naman nagpahinga sa Lord, magpahinga muna ako, total ika-third din naman lang to, tapos dali lang yan. In the middle of His creation, yung obra ni Lord, tinapos niya, tsaka siya nagpahinga. Ang dami sa mga Christian, gagawa nito, mamaya na yan, mamaya na yan, mamaya na yan, namatay. Yung gawa mo, puro mamaya na lang, wala natapos, ikaw mo'y natapos. Correct? Next verse, ang sabi ng verse 3, and God blessed the seventh day and sanctified it because that in it, He had rested from all His work which God created and made. Lipay kayong Diyos, lamiang magpahulay. Subukan mong nagpagawa ka ng bahay, wala pang bintana, wala pang door, wala pang tiles, wala pang tas maalikabok. Sabi mo, tayo na, alis na tayo, doon na tayo matulog sa bago nating bahay. Hindi pa tapos yun, maalikabok yun. Do you think makapagpahinga ka o no? Lisod kayo, kaya ka tapos Jud, liwat gitas Ginoo, and I believe si Lord na gisugdan si mo. Og iyan ang sugdon. And the enemy will come to steal, to kill, and destroy. Kaya wag kang papayag. Yung katuruan man na ang dyablo ay may sungay at may buntot, di yan totoo. Yung ipapadala ng dyablo, Miss Universe. Kasi yun yung sisira sa plano, sa buhay ng tao. Nasamtan na to, mga igsoon? So, kung unsay gisugdan mga igsoon sa atong Ginoo, iya gyud nang tapuson. Ito. Kasagaran sa mga estudyante, nung unang araw ng pasukan, excited na excited. May bag na, ang laki, puno na ng notebook, may crayon. High school na yun may crayon pa. Mag-school lagi ko, nung dumating ang February, hanggang June na lang pala.
Tapos galit na yung parents. Sabi mo, mag-aaral ka. Binilan ka namin ng bagong sapatos, nagbigay pa ng kondisyon. Mama, gagalingan ko ang pag-aaral ko pagka binilhan mo na ako ng iPhone 18 Pro Max. Wa pa 18? 17. Wala, nagbigay pa ng kondisyon. Nung bimili na, thank you, Mama, 96 promise. 96. Mama, yung kurso ko 4 years, gagawin kong 2 years. Galingan ko talaga. Ala. After 2 years, asawag kalit. Excited kayo nung sinimulan, sobrang excited. Dapat tinitingnan mo yung yung outcome, yung resulta, yung pagkatapos na, para ngayon ay inspired ka at excited ka sa mga gagawin mo habang papunta ka sa dream ni mo. Di man magtanaw sa outcome. Kasagaran na ito mga igsoon, hindi tayo nagbabasa ng manual. Nung bumili ka ng TV, hindi mo natin binasa yung manual, i-on mo na, and then discover, mag-experiment ka na, ganito palang paggamit ito. Ang daming Christian ganun. Sa buhay nila, wala silang talagang concrete, solid na plan. Wala ligon nga plano. Kung ano lang gagawin nila, kung anong gusto nila, and later, i-found out na nga, di gina pwede. Di naman mo balik na. Yung ngayon mo, wala na yan bukas. Kaya ang bawat ngayon ay importante. Huwag mong isipin yung bukas. To, Dre, may mga nandito na nagsasamba tapos bukas may maniningil sa'yo. Hayaan mo. Malay mo, kunin ka ni Lord ngayon. Di impas. Because that He, tungkol kay nahuman, nagpahulay siya mga igsoon. Nakasuway ba mo? Nasubukan nyo ba na may ginawa ka, tapos yung ginawa mo mali? Or yung ginawa mo hindi mo natapos? Ang mga tao na sa paligid sa'yo, sigurado yan. Kahit sabihin mo sa kanila, nagsasabi ng Bible, huwag niyong i-judge ka pa rin nila. Kasi kung ano yung naririnig at nakikita ng mga tao, yan ang magiging halaga mo. Kaya pag ako, hindi ako limited. Pag sinabi mag-exchange gift tayo, magkano ba? 200. Ano namang pake kung magbigay ako ng baril? Tagpila ng baril? Yung imbakan ng tubig? 2,000. Magbuti ka. Because hindi yung halaga na ibibigay ko, ang halaga ko na nagbigay sa tao na yan. Kasi hindi nila tinitingnan yung price. Ang iba sa atin, hindi umabot ng 200, baguhin na lang ang price. Gawing 300, hindi mo na kailangan yan. Kahit isang kutsara mo lang ako bigyan, isang kutsara, okay na ako. Pero may expression ako, may sariling expression ako pagka bigayan ang pag-usapan. Bigayan, iba man yan sa para man yung fixer, pampadulas or ano ba yun? So pagka mag-ingana na, mag-giving na, bahala kayo. Basta na ako ang kagalingong expression. Kasi ikaw, hindi yung value, hindi yung natanggap, kundi yung nagbigay, tinitingnan nila kung ano ka. So, padayon na tayo, madugay ito. Kansawan ka. Ano yung kansaw sa Tagalog? Binubuli. Ano yung kansaw sa Tagalog? Bully. English mo yung bully. Di tata. Ano yung kansaw sa Tagalog? Kinakansaw? Tama. Saan sa Tagalog? Yung parang binubuli ka. Kinakansawan pa din. Inaasar. Yun bang something na may sinimulan ka o may ginawa ka na hindi naayos, hindi maayos, parang nilulook down ka, binubuli ka, kinakansaw nila sa iyo yung gawa mo. Pero sabi may ibang tao pa, pagka gumagawa ng building, parang ganito, gumagawa ng ganyan. Tapos sabihin pa naman, Brad,
Alam nyo, Brad, tingnan nyo, may bagong obra ako, Brad. Natapos ko na yung port sa bahay ko. Tingnan mo, Brad. Yung to'y tingin, nagdala ng level, ano yan? Plumb line. Nagdala ng tonton. Ano ba yan, Brad? Gumagastos ka, tapos ito ang outcome. Parang binubuli ka. So, sa tingin mo natapos ka, may pahinga ka, wala. Nung natapos ka, nabibigatan ka dahil may mga taong kumukutya sa'yo dahil sa gawa mong mali. Kaya ginawang example ni Lord, pagka may gagawin siya, talagang sinimulan niya ng tama, tinatapos niya ang tama, base doon sa original na plano, at saka pa siya nagpahinga ng maligaya. Tingnan yung mga parents natin, gusto na nilang magpahinga. Dahil pagod sila kakaalaga sa atin nung mga kabataan natin. Nung matanda na sila, gusto na silang magpahinga. Mama, ito yung apo mo. Alagaan mo. Totoo naman yan. Pero kahit pagod sila, gusto lang magpahinga, bigyan mo ng assignment na gano'n, tuwang-tuwain sila. Wow, may apo! May apo na ako. Galit ka pala kung may apo ka na. Pag tinanong mo yung ilang taon ka na, secret. Kaning panit, inaton juga. Yung panit ka nung di masakpan ng edad. Ilang taon ka na? 17. Kasi yung ginaganyan talaga yung nagpaparitoke. Giitom ang buhok. Di dyan masakpan. Di dyan mo tugas edad. Nyakikini atong hawak, musugilan man. Kansawan gyud ka kung dili ka makahuman. Luke chapter 14. Ito yung sambingay ni Lord na ako'y nakuha ani nga pagtulunan. Luke 14:28. Luke 14 verses 28 to 30. Lucas 14:28 to 30. Sabi niya, may pera ka ngayon. Magpapagawa ka ngayon ng apartment or torre or whatever. Sabi niyan, for which of you intended to build a tower, sit it not down first. Kinsa man ninyo dire ang magtukod og yung gagawa ka ng tore na hindi ka muna uupo, magpaplano, gagawa ng plano, i-consider mo ngayon yung budget. Ganun talaga ang unang gawin natin. Mag-outing. Titingnan natin yung pagkain, yung budget, yung gasto, yung gasolina, tinitingnan natin yan. Pag nagpapagawa ka ng bahay, ganito lang ang budget, may bill of estimate, ano yung mga materials, naka-blueprint. Nandun yan. Kasi pagka hindi mo yan ginawa, kay ganong kalaki ang pera na binigay sa'yo, ang dami mo na-build, puro kwarto. Tapos yung pultahan, nakaganito. Gahiwi. So, dapat na ay plano. Kaya ang sabi, kinsa man ninyo din ang magtukod og usa ka pader, gagawa kayo ng obra, pero wala kayong plano. Di kayo nakaupo, tumitingin sa plano, gumagawa ng plano, tinitingnan ang budget. Kinsa man ninyo, ana? Daghan na to ing ana, hindi nag-iisip. Yung may 1,000 pesos ka, nakita mo ang dalawang bag. Ang isang bag, 100 pesos. Ang isang bag, 900. Ano yung gusto mo? Sudlanan. Basta lang may isisili dyan. Lisuda lagi magtagalog. Pagka hindi ka nag-iisip yung 900, yung bibilhin mo. Lagyan mo ngayon ng wallet na may laman na 100 kasi yun lang ang natira. Pero pagka nag-iisip ka, pinaplano mo, pagtingin mo may bag, bibilhin mo yung 100 para may 900 ka pa ilalagay doon. Ang daming ganyan na Christian hindi nag-iisip. Yung nagsaserve tayo ng Panginoon, hindi natin kinokonsidera
Yung mga ginagawa natin, walang plano, walang plano. Minsan pa nga pag nagpipreach, wala na. As the Spirit leads. Hallelujah. Let's all stand and open our Bible. Empty. Kay Old Testament and New Testament. Maigsoon, mahal na mahal kayo ng Panginoon. Gaya ng mga Israelite, papalayain kayo ng maaga. Walang word ngayon. Pinaplanuhan mo yan. Kinoconsider mo ano bang kailangan ng mga tupak, O Lord. Matigas ang ulo nitong si Jonas, Lord. Asan bang bersikulong? Dabo ko ng ulo, ani. Lingkod sa siya. And counted the cost. Yung totalon, computon niya. Magkano ba yung hollow blocks? Magkano ba yung... gina-compute niya whether he have sufficient to finish it. Kinokonsideran niya. Kasi bawal simulan at di tapusin. Kailangan pag sinimulan mo, tapusin mo talaga. So, upo ka ngayon. Pagka ginamit ko, concrete, hindi ito matatapos, kahoy na lang. Na ay plano. Next verse, sabi niyan sa verse 29, lest haply, after he had laid the foundation, and is not able to finish it, all behold it, begin to mock him. Sabi niya, pagka sinimulan niya, hindi niya pinlano lahat, hindi niya pinag-aralan. Nung sinimulan niya, naubos ang budget at di niya natapos, people will mock him. Kantsawan siya, yaga-yagaan siya, tutuligsain siya. Kaya sabi, pag-isipang mabuti, planuhing maayos, planuhing maigi. Long preparation. And that's enough. Nung nagplano ka na, talagang eksakto na lahat yan. Biglang nagsaka ang fuel. Nagsaka lahat ng mga materyales. Di kulang pa din yun. Kaya pinagplanuhan talaga. May mga options. Sabi ni Lord, ganun din ang gagawin sa buhay ng mga Kristiyano. Pagka sinimulan mong mag-serve kay Lord, pag nagsimula kang mag-worship kay Lord, pag nagsimula kang sumunod kay Lord, planuhin mo. Hindi yung sumusunod ka lang kay Lord, tapos ang plano mo, doon lang ako. Every Sunday, nandun lang ako. Hanggang mamatay ako, nandun lang ako. May plano ka, may gagawin ka. Next year, 2026, anong gagawin ko para kay Lord? Kay plano. Kay buhaton. Kay kundili mga igsoon, mapalpak, gane ka na, kansawan ka. Look at that. Nung nagsimula tayo, ang daming prayer meeting, ang daming nagpipray. Lord, ipag-pray ko si Lord. Dalhin mo po siya, Panginoon. Lord, isave niyo po parents ko. Nung nandito na sila, yung nagpipray na ngayon, ang wala, kaya sila ginamak. Ginabugal-bugalan sila. Pa-Christian. Simba-simba naman na sa una dito. Tanawar, gaaso naman po. Imaka. Because pag may sinimulan ka, dapat tapusin mo yan. Gawain yan ng Lord. Kaya pag mag-serve ka ni Lord, tapusin mo ang buhay mo sa pagsiserve ni Lord. Amen. Kahit ba naman nagdoktor na ka, mag-preach ka pa din, or ano nang posisyon mo sa buhay mo, pagka tinawag ka ni Lord, nagawain mo yan, gawin mo yan. Verse 30. Sabi ng verse 30, saying, this man began to build and was not able to finish. Brad. Tama, Brad. Gisawdan, Brad. Gasogod, pero agad, kahuman. Tuga-tuga. Nasasabihin na iba, yung anak ni may pangpaaral yan sila. May pera lang yan. Pero yung anak, hindi sa pag-aaral niya. Kaya ganyan, hindi natapos. Talagang minamak yan. So planuhin mo ayod. Ayaw mo pala na kinakansawan ka, pero yung asal mo, ginagawa mo, mga desisyon mo, dyan patungo. Yung ayaw mong ma-judge ka.
Pero sa ang nakikita sa mga tao, naririnig ng mga tao, talagang i-judge ka nila. Ayaw kong hilabti. Mind your own business. Wala namang business. Di na maunang nga joke. Acts chapter 20, verse 24 to 24. Verse 22 to 24. Acts chapter 20, verses 22 to 24. And dinhi tayo magtapos. Acts 20. Sabi ni Paul, nung natapos na si Paul mag-preach, ano yung hapon kanang hapit na mo gabi pastor sa Tagalog? Dapit hapon? Dapit hapon? Takip silim. Nagsimula si Paul mag-preach hanggang hating gabi, hanggang madaling araw. Sabi ni Paul, na-preach ko na sa inyo lahat. Naturuan ko na kayo, pinagdasal ko na kayo. With all my strength and with all na possible na magkat-on ka mo. Tapos na ako. Pag meron man sa inyo dili maluwas, they must save problema at pananagutan nyo na yan. Tapos sabi ni Paul, magpapaalam na ako, punta na ako sa city, sa Jerusalem. Pinigilan siya ng mga tao. Sabi niya, Paul, wag! Papatayin ka doon, matatapos ang buhay mo, wala na may pastor. Si Pastor Jonas, kaya may ingang biyaan na mo na mo, yes! Woohoo! Wala na may pastor. Ayaw, po. So, sabi ni Paul, alis na ako. Pinigilan siya ng mga Christian. Sabi ng mga Christian doon, Paul, wag. Mamamatay ka doon. But look at, he said, now behold, I go bound in the Spirit unto Jerusalem. Bound in the Spirit. Lead by the Spirit. Guided by the Spirit. Utos ng banal na Espiritu muadto na ko sa Jerusalem. Not knowing the things that shall befall me there. Di ko alam kung anong mangyayari sa akin doon. Pagdating ko doon, wala na ako alam. Basta ang sabi lang ng banal na Espiritu, sumunod ka, punta ka doon. Next verse. Save that the Holy Ghost witnessed in every city, saying that the bonds and afflictions abide me. Ang alam ko lang, sabi ng Holy Spirit sa akin, lahat ng pupuntahan ko, may priso, may bunal, may persecution, may gapos nga naghulat sa ako. Bisag asa ko maadto. Next, powerful kayo. Ang next niyang gisulti. But he said, but none of these things move me. Atong dakuon, atong tingog, muingon ta, none of these things move me. Kita tanan. Ingon siya sa tanang dapit, gipasidanan ako sa balang espiritu, nga naa dito naghuwat kanako ang prisuhan, ang kasakitan, ang kamatayon. But walay bisan usan ining makapababag sa ako ang pagpadayon. None of these things move me. Neither count I my life dear unto myself. Bisan ang akong kinabuhi, wala na ni value para nako. So that I might, sa sumpay, finish my course with joy. Wa na'y bilin ako ang akong kinabuhi, matapos lang nako ang sugo, ang misyon, ang gihatag sa Ginoo sa ako. Which I have received of the Lord Jesus to testify the gospel of the grace of God. Powerful kayo ni. Atong gubon ang panghuna-huna aning New Year. Moingon na dahil tag new beginning. Tapos may di ka pa natapos. Huwag mo nang tapusin kasi may new beginning.
Same day lang naman, yung nagbabago lang, yung pizza, yung taon, yung buwan. Pero same lang na nagpapatuloy ang mga araw sa buhay mo. Yung kapanahunan, yung mga opportunities and privilege to serve. Yan ay tuloy-tuloy lang. Then, lagay na to sa una sa puso natin na kung ano yung sinimulan natin na gawain ng Lord or kung ano yung sinimulan ng Lord dito sa buhay natin, tatapusin at tatapusin natin by the help of God. Kaya ang sabi niya doon kay Zerubbabel, go and build the temple. Eh sabi niya, mountains will oppose. Dagko kayo mga babag, ang daming sasalungat, magpe-persecute, i-stop kanila. But the Lord said to Zerubbabel, I will move mountains before you. Kasi kailangan matapos. See? Sabi niya, not by your strength nor your power. Sa imong katakos, sa imong kaalam, sa imong kabrayan. No. Ako, sabi ng Lord, Zerubbabel, ako. Magtatagumpay ka, mag-success ka, mag-prosper ka, tutulungan kita. Kasi He who began good works in us. Kaya sabi ko, Lord, hindi pa dito natapos, Lord. Kung napay ihatag unya nga lain nga area, magbutang mig covered court. Kay someday og musanay pa sunay dagan pang modules Ginoo. Pero mabinlan pog 5 ang covered court. Maghimo tag youth camp, magduwa mi. Ano sa demo? Lord, wala tay katapusan sa tong pangandoy kay ang atong pangandoy para sa Ginoo o para sa katawan. Wala naman ka mangandoy o para sa imong kaugalingon because kabalo na ka nga ang imuha, ang imong kinaway gi-ordain na ni Lord. Sabat tanan, pastor. Kusgo na to, pastor. Gutom na ako. Magtapos ta. Huwag mo na iasa sa prutas na circle yung buhay mo. Ingon si Paul, ang confident ko, siya. Huwag mo na iasa sa isda. Kaya pag may business ka, mag-ano ka rin ng isda. Ano yung isda na yun? Koy? Kasi yun yung mga swerte, may baki pa, may palaka. Tapos may gaganyan pa, parang si pastor. Laki ng tiyan. Tapos may mga gaganyan-ganyan. Huwag mo na iasa dyan. Let's surrender our total confidence to the Lord. Because we know kung ano ang sinimulan niya, tatapusin niya sa buhay natin. Huwag na yung asa mo na lang ang buhay mo sa ano. Kayo mga girls, huwag niyong iasa niyo sa buhay niyo. Baka ginawa lang kayong service. Baka ginawa lang kayong tagapagsundo, tagapaghatid. Alam niyo yung viral ngayon? Kaya pala nag-ano siya yung babaeng, yung lalaking yon kasi yun yung maghahatid sa kanya, tapos yun yung bibili ng pagkain niya. May boyfriend pala siyang iba. Tapos nahuli, nag-viral. Kaya huwag niyong iasa ang buhay niyo. Kahit anong magiging desisyon niyo, huwag mong iasa sa tao. Huwag din kayong aasa sa akin. Nakaka-insulto yan. Iasa niyo ang buhay niyo. Mag-trust kayo kay Lord. Kay si Lord, pagkat di ka nag-trust sa iha, nai-insulto siya. Lahat ng sinabi ng promise ni Lord, ang promise ni Lord, gagawin at gagawin ni Lord. Because He who began good works in us, tatapusin niya. Let's all stand, mga kapatid. Let's pray. Mapatanahuman, focus lang sa atong kasing-kasing o hunahuna sa Ginoo. Bag-o na po nga tuig. Another 365 days. Another 365 days nga maabot sa itong kinabuhi. Sa Bible, sabi sa midweek service na to, ang Bible na ay 365 verse na nagsabi, trust the Lord. Ang 1 year mo ay may 365 days. At ang Bible
may verse na nagsasabi, trust in the Lord. Trust, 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 trust. 365 din. Ibig sabihin nun, lahat ng araw meron ka sa isang taon, trust in the Lord. And you will have peace. Na wala na yung mga bagong sapatos, bagong suot, walang pera, wala tanan, may Diyos kang may-ari ng lahat. Close your eyes. Let's pray. Gracious and loving Father, we just want to thank you, Lord, for everything you've done in our lives, in our family, in this church, in this province, and in this country, and in every workplace, O Lord. Naa ka Ginoo nga nagpamuhat. Thank you, Father God, na kung anong sinimulan mo sa mga buhay namin ay tatapusin niyo po. Salamat kaayo, Ginoo. Nalagpasan din namin ang mga problema sa taon na to because of you. Because you never leave us. You never forsake us. Na-overcome namin, O Lord. And ang prayer namin ngayon, Ginoo, mao nga sa next year, sa new year, 2026, kung paano nyo kami pinag-iingatan this year, ganun din ang gagawin nyo sa mga buhay at mga mahal namin sa buhay, Lord. In this church, Father God, ikaw ang tag-iyas mga kinabuhi nga naa din Salamat, Ginoo, nga padayon kang mamuhat sa matag kinabuhi ngayong gisugdan. Even sa mga kapatiran namin from Davao, thank you for their life. Ingatan niyo po sila, Panginoon, i-bless sila ang pingi ilang kinabuhi o mga buluhaton ni mong giatag kanila. Thank you for the sound and safe travel, Ginoo. Bisan sa among mga kaigsuunan ng mga manggagawa doon sa Manila, Lord. Salamat nga ubanan mo sila. Patuloy niyong pagpalain ang gawain niyo po na binigay sa kanila. Bisan from Cavite, sila Pastor Jemuel and yung family and tanang kaubanan nila sa ministry. Tabangi sila. Ampingi sila, Ginoo. Panalangin sila, O Diyos. And unsa may moabot sa mong kinabuhi. Ang tanan nga mga struggle, ang tanan nga mga pagsulay, ma-overcome na mo, Ginoo, because your grace is enough, overflowing sa among mga kinabuhi. And ikaw magahatag na mo kalinaw, Ginoo. Dalaygon ka, O Diyos. Awiti ang Ginoo,